Sagaron. Like kamot to na nga raw dun. Hello sir, good morning. Shout out sa mga magaganda. Patambay po, sabi ni Sir Elmong Gala. Salamat sir. Thank you so much for coming. Pakilala mo naman ako dyan sa katabi mo. Siya si Perlita Bintora sir. Baka hindi pa kayo magkadikit. Dikitan mo na siya. Ayan. Dikit-dikit lang guys. Baka di pa kayo magkadikit sir ni Sis Perlita Bintora ang kanyang channel sir. Ayan. Dikitan mo na siya. Siguro din 4 minutes. Shout out po sabi ni Sir Elmong Gala kay Sis Perlita Bintora. Pa-drop po ng link. Pa-drop daw ng link mong sister. Ayan. Paki-drop mo na rin yung bahay mo sir para baka di pa kayo magkadikit nga talaga. Kayo ng magdagdag kayo ng isang banana. Ayan. Thanks so much sir sa pagtambay. Salamat po. At salamat din sir sa patamsak mo sa mga premiere ko. Nakita ko yung mga bakas mo. Thanks so much po. Maingay po ba? Maingay dito. Di ko po kaya i-drop yung bahay, yung link lang po. Hehe. Sabi ni Sir Emong Gala. Bakit po? Okay lang, mas maingay ang host. Lubog mga ingay dyan. Sir Kuya Jerry Vlog. Hello Mama Norms. Mukhang kilala ko kasama mo. Sabi ni Sir Kuya Jerry Vlog. Yes sir, si Perlita po yan. Siya si Perlita Bintora. Ayan. Thank you so much sir. Salamat. Wala kaming magawa kaya nag-LS na lang. Mag-LS na lang saglit habang nakaupo dito sa park.
Sabi ko nga eh, sabi say hello naman kay Kuya Jerry. Ano po? Hi, Kuya Jerry. It's me. Oh, tingnan mo na yung mukha ko. Ayan, ayan. Kuya Jerry, nakita mo na ako. Ayan, nag-smile pa siya. Para naman maganda. Ayan, si Sis Perlita. Nakaano siya, nakalabas sa lungga. Kaya andito siya ngayon kasama ko. Thank you so much po sa dalawang andyan. Naharangan kami. Ang laki pala ni Perlita. Akala ko payat lang niya. Sexy naman. Patawa na naman si Kuya Jerry. Sexy Ang naman la- po. ang laki niya talaga. Ang laki daw pero sexy. Ayan, ayan. Siksik siya. Sir Jerry, siksik. Salamat. Siksik sa laman si Sis Perly. Hindi mo ba nakikita Kuya Jerry sa mga sa mga vlog niya? Nagsasabi lang ako ng totoo, Mama Norm, sabi. Admit sir, admit, pero maganda naman. Admit daw niya. Admit daw niya, Sir Kuya Jerry. Ayan. Admit daw niya na Ayan, connecting na agad. Thank you so much guys sa tatlong andyan. Sa LS niya kasi Mama Norms mukhang bayat lang siya tignan. Wow. Siguro malayo Kuya Jerry sa malayo siya sa camera. Ngayon malapit. Ilapit-lapit ka, Kuya Jerry. Di ba maganda naman? Ayan, ayan. May bigote pa yan, Sir Jerry. May bigote yan, si Perlita. Ayan, thanks so much. Salamat po sa tatlong andyan at saka sa 5 patamsak. Thanks so much. Wala po kaming magawa dito sa park, Sir Kuya Jerry. Kaya naisipan kong mag-LS na lang. Nga lang dapat sana kaninang kumakain kami. Kumakain kami ng kanina, bunga ng malunggay. Yun ang ulam namin. Nakalimutan kong LS kanina habang kumakain. Ayan. Off niyo ba, Mama Norms? Opo. Yes po, Sir Jerry. Off namin. Wow, sarap nun, Mama Norms. Sabi ni Kuya Jerry Vlog. Off po namin sa kabukas, Sir Jerry. Piyesta ng patay nila dito. Piyesta ng patay ng babae. Kasi iba yung piyesta ng patay ng lalaki dito. Kaya dalawa yung holiday namin na piyesta ng patay. Jemones, thanks so much sa pagpasok. Salamat, salamat. Andyan si Kaperli. Ayan si Kaperlita, Gem Moments, ayan. Si Gem Mones. Ayan si Ate Perlita mo, Jen. Malaki ang katawan. Sa likod mo, Mama Norms, mga hotel ba yan? Hindi, Sir Jerry, school. School po yan. School po yung nasa likod ko. Public school dito.
Andito kami sa park, basketball court. Ayan. Basketball court po. Akala ko hotel. Hehe, sabi niya. Ayan. Ang ganda naman. Andito kami sa park, Ang ganda. sa basketball court. Ayan, ayan. Thanks so much sa apat na andyan. Salamat, salamat guys. Hi Kuya Jerry Vlog. Hi Kuya Jerry, mega love shout out sabi ni Maria Lisa. Gandang hapon sabi ni Maria Lisa to. Gandang hapon Sisi. Gawa mo dyan Mama Norms. Nakaupo lang. Sisi. Swimming pool Summit dito likod Haan, basketball court. Gemones, basketball court dito. Nakaupo lang kami. Oo, Kuya Jerry, ang init kasi sabi ni Maria Lisa too. Ayan. Thanks so much Sisi sa pagpasok, Maria Lisa. At Gemones, thanks so much. Salamat, salamat. Kuya Jerry Vlog, maligo ka Maria Lisa, sabi ni Kuya Jerry Vlog. Naligo na, Sir Kuya Jerry. Kanina pa yan. Dito ano ngayon, umaambon. Kaya ano, medyo madilim. Madilim yung panahon. Oo nga eh, pangalawang ligo ko na nga eh, sabi ni Maria Lisa 2. Ayan. Ayan, nakapangalawang ligo na daw si Maria Lisa. May pangatlo pa mamaya na ligo. Pang-apat yung ano, bago matulog, 'di ba, Maria Lisa? Grabe ang init talaga. Nagbabaga Pinas, sabi ni Maria Lisa. Ligo manok lang ginagawa mo Maria Lisa, sabi ni Kuya Jerry Vlog. Buti nga ano, may ligong manok pa Kuya Jerry kasi mahal ang tubig. Oo, Mama Norm, sabi ni Maria Lisa too. Ayan. Thanks so much sa apat na andyan. Gemones! Wow! Go, go, go! Mwah! Enjoy your day nga ron. Sabi ni Gemones. Ayan. Thanks so much sa pakulay, nak. Salamat, salamat. Love you, love you. Ano nga, Kuya Jerry? Nagbababad na nga ako sa CR. Sabi ni Maria Lisa. Ayan. Salamat sa apat na andyan. Thank you so much. Asan si Melanie? Patamsakin mo naman si Melanie. Gemones. Ayun na nga ni Kaperlita. Kaperlita daw. Asaan da? Ayan, si Kaperlita. Si Jen. Si Jem Mones. Ay, si Jen. Hi, Jen! Kamusta nga di business ditang? Kumusta daw yung business mo? Na halo-halo. Mga tupis na nga lang ako, Mama Norm, sabi ni Maria Lisa. Busy lablaba. Busy daw, lablaba. Lablaba ka. Busy ka bagay, sabi ni Jem Mones. Ayan. Busy rin siya. May tinuturuan siyang ano, mag ano ng Gcash. Ada order ko manan damdamahehe, sabi ni Jem Mones. Wow. Nakailang order ka na?
Mamaya pa kami, mamaya pa ako pupunta doon sa kasi may ensayo sila ng alas 3. Agsisina kami di mga 2:30 siguro. Parang nasa Lunita lang kayo dalawa. Mama Norms, sabi ni Kuya Jerry Vlog. Marami naman kami Kuya Jerry na nakatambay dito. Tignan mo, oh. Ayun. Marami rin kaming nakatambay dito. Tambay-tambay lang pag may time. Nagtatambay-tambay kami kasi walang napuntahan, umaambon. Kapal ng mukha mo, Maria Lisa, 2-piece chicken ba? Hahaha, sabi. 2 piece chicken ba? Hahaha, sabi ni Kuya Jerry. Ano yun? Jollibee? Jollibee yun siguro, Kuya Jerry. Mahangin dyan, Mama Norms. Oo, mahangin, Sisi. Kasi umaambon. Umaambon-ambon. Kaya maganda yung panahon ngayon. Wahaha, huwag ka dyan, Kuya Jerry, sabi ni Maria Lisa. wala kang LS ngayon, Maria Lisa. Di ba ngayon? Holiday din dyan. Mr. JM, tosok Ma'am Norms, harang pa, sabi ni Mr. JM. Wala Ma'am Norms, sabi ni Maria Lisa too. Ayan. Thanks so much, Mr. JM. Salamat. Happy Easter sa inyo, sabi ni Maria Lisa too. Ayan. Fiesta ng patay dito, Maria Lisa. Saan ka Mama Norm? Sabi ni Mr. JM. Dito kami sa park, Mr. JM. Nakatambay lang dito sa park. Holiday namin ngayon. Kuya Jerry Vlog, huwag ka mag 2-piece, Maria Lisa. Baka matakot mga daga dyan sa bahay nyo. At kagatin ka, sabi ni Kuya Jerry Vlog. Mr. JM, hello Maria Lisa, love you, sabi ni Mr. JM. Ayan, Maria Lisa to, Kuya Jerry, wala bang egg hunt dyan? Sabi ni Maria Lisa to. Ayan. Thanks so much sa apat nandyan. 2GC, naka 2-piece daw si Waray. Puntahan mo nga kung totoo, sabi ni Kuya Jerry Vlog. Love you to Mr. JM, sabi ni Maria Lisa to. Hahaha, naku. Kuya Jerry, mahuli ako mamaya. Mahuli ako mamaya. Ano ba yan? Wah, Kuya Jerry, alam na yan. Hahaha, sabi ni Maria Lisa to. Ayan. Thank you so much sa apat na andyan. Wahaha, mag-egg hunt ka, Maria Lisa, sabi ni Mr. JM. Ayan. Mahuli ng Corpio, Mama Norms. Okay. Itlog ni Toto GC. Hantingin mo, Maria Lisa. Para sulit, sabi ni Sir Kuya Jerry Vlog. Wahaha, sabi naman ni Maria Lisa too. Ayan. Thank you guys sa pagtambay. Ano lang to, saglit lang to. Nag-update lang kay Lolo ng ng LS. Kasi nga matagal nang hindi nakapag-LS, baka mapalo din tayo ni Lolo. Kaya update din pag may time.
Maria Lisa to, hahahaps. Ikaw talaga, Kuya Jerry, sabi ni Maria Lisa. Ayan, natatawa na si Mr. JM. Natawanan na si Kuya Jerry Vlog. Ayan, ayan. Thank you so much sa tatlong andyan pa. Ayan. Hindi kami ngayon, hindi kami nakagala ngayon kasi umaambon. Parang masama yung panahon. Kaya dito lang kami paupo-upo sa park. Tatapos lang namin kumain. Maghuntingan na kayong dalawa, Maria Lisa ni Toto. Toto GC, baka maunahan ka pa ni Rolando the Great. Kuya Jerry, nakapaghuntingan na sila. Ikaw talaga. Nahuli ka na sa balita. Naghuntingan na silang dalawa. Ilang beses na silang nag-date. Maria Lisa to, natawa na si Maria Lisa to, Mama Norm, sabi niya. Kuya Jerry, hahaha, lockdown pa, sabi ni Maria Lisa. Sa amin din, Maria Lisa, lockdown na naman daw ng 2 weeks. Lockdown daw ulit. Iyan na nga natin. Kuya Jerry, haha, lockdown pa, sabi ni Maria Lisa. Extend till 11, Mama Norm, sabi ni Maria Lisa. Sa amin din, 2 weeks daw na lockdown, Maria Lisa. Ayan. Ilagay muna natin sa ibang view. Ayan. Ang aling lockdown, Noray. Ito to JC, nako lockdown. Sabi ni Kuya Jerry Vlog. Ayan. Bakit nalalockdown pati yun? Buwang ka, Kuya Jerry, sabi ni Maria Lisa. Di makaighan. Lockdown, sabi ni Mr. JM. Ayan. Nako, oo, may curfew, Kuya Jerry, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Ibantay mo mata na tamat. Ay, buenas nan. Thank you so much sa apat nandyan. Thank you guys. Nagtatabo pa. Ano yun? Si Kuya Jerry, bakit lang yung mga pinagtitip? Pakikitan ka sa akin, ano? Nagtatago pala, sabi ni Maria Lisa. Ayan, nagtatago yung egg. Nagtatago pa.
Ayan. Maingay, maingay na dito. Ang ingay-ingay nila. Baka mapalo ako nito. Ginagawa na tayong tanga ng DOH sa WH, mga walang hiya. Mga walang hiya. Puro sila pera, mukha na silang pera lahat. Kawawa naman ang ibang mga tao ginagawa nila. Hay nako, sabi ni Sir Kuya Jerry Vlog. Kaya nga ang mahal-mahal pa ng swab test. Sir Jerry. Di maighan Mama Norms kasi nakatago pa, hahaha, sabi ni Maria Lisa. Hanapin mo, Maria Lisa. Baka nakatakip lang. Baka mangitim itlog ko. Baka mangitim itlog ko, waray. Kaya tinatago ko, sabi ni Kuya Jerry Vlog. Ayan. Maria Lisa, oo nga, mukha na nga 1,000 mga mukha na, wahaha, sabi ni Maria Lisa. Ang tawa ni Mama Nors. Busit ako, Jerry, sabi ni Maria Lisa. Natatawa ako. Mangitim na daw yung itlog niya. Imbis na mamula, dapat sana mamula para itlog na pula. Itlog na pula. Tapos sabi naman niya mangitim. Mangitim na daw yung itlog niya. Ayan. Mabugok. Mabugok na yan, Kuya Jerry, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Asan na nga yung mo? Octopus. Inikat ko din. Na naman. Rowena Raranga, tamsak Mamanor, sabi ni Sis Rowena. Thank you so much, Sisi. Salamat sa pagpasok. Hello, Bibi, sabi ni Sis Rowena Raranga. Ayan, thanks so much. Salamat, Sisi, sa pagpasok mo. Kumusta na si Sis Grandeline? Okay lang ba siya? Please regards sa kanya. Thank you. Waray, masarap ang itlog pag nakatago ng matagal. Tandaan mo yan, sabi ni Sir Kuya Jerry Vlog. Ayan. Mega love shout out to all, sabi ni Sis Rowena Raranga. Ayan. Hi ate, miss you, love you, sabi ni Maria Lisa too. Ayan. Hello Weng, my love, sabi ni Kuya Jerry Vlog. Ayan, ha, Kuya Jerry, binuro ba? Sabi ni Maria Lisa too. Ayan. Hello Kuya Jerry, sabi ni Sis Rowena Raranga. Ayan. Kuya Jerry Vlog, Weng, pinag-iinitan ni Waray itlog ko. Pagtanggol mo nga ako, my love, sabi ni Sir Kuya Jerry Vlog. Ayan. Ayan. Naka 30 minutes na tayo, guys. Magwa 1 hour lang tayo, guys. Update lang kay Lolo. Hello, Ate Wena, sabi ni Mr. JM. Ayan. Mama Norms, mamumula lang itlog ko pag kinagat ng langgam, sabi ni Sir Kuya Jerry Vlog. Ayan. langgam na naka-lipstick ba yun? Sir Kuya Jerry.
Di na di namin gaanong nakakausap si Si. Tamad daw siyang magsipi, sabi ni Sis Rowena Raranga. Ayan, hayaan nyo lang siya para makapagpahinga naman. Magpahinga lang siya. Kasi dapat wala mo ng sipi sa kanya kasi malakas yung radiation ng cellphone. Baka mas lalo siyang Healthy Pogi, miss you, sabi ni Sis Rowena Raranga. Ang ingay. 2GC, burahin mo itlog mo at pitikin mo kay Waray para malaman niya kung masarap o hindi, sabi ni Mr. JM. Ayan. Bakit napunta na sa itlog? Ba't napunta na sa itlog yung usapan? Itlog na pula. Pero hindi yung nakaraan. Mabalik. Naku, Kuya Jerry, sabi ni Margalisa 2. Ayan guys, may nag-aaway dito kaya i-end ko na guys. Miss you too, Ate Wena, sabi ni Mr. JM. Bye na guys, kasi may nag-aaway dito sa park. Baka kunan sila. Thank you guys. Salamat sa 6 na andyan. Salamat guys. End ko na kasi may nag-aaway dito sa likod ko. Sorry po. Bye. Thank you so much. Maria Lisa, Kuya Jerry Vlog, Mr. JM, Sis Rowena Rananga, Jemones. Ayan. Bye guys. Thank you. Pag-repair ka mga Rosette. Sige na. Bye.